And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. I'm a wife. Wife of house number 2. To be exact. Number 2. Sa lahat ng kwento ng teleserye, pelikula o nobela, ang kabit ay malandi, masama at kasumpa-sumpa. Itago niyo na lang ako sa pangalang KZ. At isa akong kabit. Hindi man sang-ayon ang boyfriend ko na tawagin akong kabit, walang magagawa. Kasi ito naman talaga ang totoo. Kabit ako. Kabit niya ako. Ito ang aking secret file. Simulan natin ang kwento ko kung paano kami nagkakilala. Matagal na akong mini-message ni Colt sa Messenger. High school pa lang ako pero hindi tumatagal ang conversation namin. Magme-message siya sa akin ng "Hi ganda" o kaya "Good morning", at kapag nag-reply ako ng "Hi" or "Good morning" rin, like sign na lang ang kasunod nun. Tapos hanggang ganun lang. Until mag-college ako, ganun pa rin. Sa totoo lang, crush ko siya. Hindi ko siya kilala personally, pero sa physical appearance, crush ko siya. Nakasave pa nga sa phone ko ang profile pic niya, pero syempre, hindi naman ako yung babaeng papansin, kaya hindi ko sinasabi sa kanya na crush ko siya. Fast forward, graduate na nga ako at nagre-review na para sa board exam. Sobrang pressure nun para sa akin kasi kailangan kong maipasa yun. Dahil baka ron, ipagmalaki na ako ng mama at papa ko. Hindi ko kasi naranasan na ipagmalaki nila kahit na consistent honor student ako mula grade 1 hanggang high school. At kahit na mataas ang GW sa natapos kong kurso. Isang araw, binubungangaan na naman ako ng papa ko. Ikinukumpara na naman niya ako sa kung sino-sino. Kesyo yun daw, nagbibigay ng pera, nagbibigay ng mga kung ano-ano, kakagraduate pa lang, mag-e-exam pa lang ako. Paano ko maibibigay yung pera? O paano ako makapagbibigay ng pera? Nagkulong ako nun sa kwarto ko. Nag-iiyak. Ganun naman lagi eh. Nang may mag-message sa messenger ko, si Colt yun. Nag-reply ako. At dala siguro ng sama ng loob at kagustuhang mailabas ang nararamdaman ko, nag-open ako sa kanya. Sinabi ko lahat-lahat. At buong tiyaga siyang nagbasa ng lahat ng message ko at pinayuhan ako. Yun ang unang pagkakataon na nag-chat kami ng mahaba at matagal. Simula nun, lagi na niya akong kinukumusta. Napapagaan at napapalakas niya ang loob ko. Ayon sa kanya, security guard siya sa subdivision sa Parañaque. Alam kong puyatan ng trabaho niya, kaya nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan kong nurse kung anong magandang vitamins para sa kanya. At sinabi ko sa kanya na mag-take siya ng vitamins. Pinost niya sa FB ang convo namin saying, "Ang sarap ng may nag-aalaga at nag-aalala sa'yo." Then nag-comment doon ng mga kaibigan kong lalaki. Magkakakilala pala sila. Tinanong ko yung isa sa pinakamalapit kong kaibigan na itago natin sa pangalang Diego. Sabi niya, pareho raw sila ng barangay na tinitirhan. Nagpatuloy at mas lumalim pa ang pagkakaibigan namin ni Colt. Katunayan, nang lumuwas ako para kumuha ng board exam, pumunta siya sa Pierre at binilhan ako ng mansanas. Hindi kami nagkita at hindi ko nakuha ang mansanas dahil paalis na ang van ng sasakyan ko. Fast forward, tapos na ang exam. Sobrang depress ako kasi hindi ko alam kung papasa ako. Sinabi ko kay Colt na ganun pa rin si Papa sa akin. Sabi niya, kung gusto kong patunayan kay Papa na kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa, umalis ako sa poder ng mga magulang ko.
Desidido na ako, tama siya eh. Kailangan kong patunayan ang sarili ko. Kaya sumama ako sa ate ko nang lumuwas ito para magtrabaho sa ibang bayan. Fast forward, ito ang araw ng pagkikita namin ni Colt. Oo, gusto raw niya akong makita. Kaya kahit malayo ang Parañaque sa Laguna, pupuntahan niya ako. At nagkita nga kami sa isang mall. Sinakay niya ako sa motorsiklo niya at dinala sa mga kaibigan niya. Ipinakilala niya ako sa kanilang lahat bilang kaibigan niya. At dun lang niya hiningi ang cellphone number ko. Oo, sa tagal naming magka-chat, nun lang niya kinuha yung number ko. Ang unang pagkikita ay nasundan pa ng nasundan. Hanggang sa kahit wala pa siyang tulog dahil galing siyang duty, babiyahe siya ng malayo, mapuntahan lang ako. Ganun siya mag-effort para sa akin. Pero wala naman kami. Then isang araw nag-post ako sa FB. Tinag ko siya. Nag-comment ang isa kong kaibigang babae na itago natin sa pangalang Alena. Sabi niya, paano ko raw nakilala ang kapatid ni Joms? Kaibigan din namin. Hindi ko alam na kapatid ng kaibigan ko, si Colt. Tinanong ko si Joms at sinabi niya na half-brother nga niya si Colt. Fast forward, nakapasa ako sa LET, nag-celebrate ako sa pamamagitan ng pagdarasal sa simbahan. Sinamahan ako nun ni Colt. Nagpicture kami, pinost ko. Nag-comment si Diego ng, ma-in love ka naman. Hindi ko magets. Ano kung ma-in love ako single naman ako? Fast forward, nagkasama-sama kami. Si Joms, si Colt, at ako. Pumunta kami sa bahay na pinapatayo ng mama nila. After nun, tinanong kami ni Joms, kayo na ba? Hindi kami sumagot kasi wala naman kami. Nang gabing yun, pumunta kami ni Colt sa isang resto bar. Kumanta ako, todo support siya. Tinanong kami ng waiter na baka kung kami raw. Sabi niya, hindi ko pa raw siya sinasagot. Sabi ko, hindi ka naman nagtatanong. Pag uwi namin, tinext ko siya. Naniligaw ka ba? Sabi niya, oo, matagal na raw. Sabi ko, wala naman siyang sinabi. Hindi niya naman daw kailangang sabihin. Gagawin na lang niya. So to make the long story short, November 15, 2017, pumunta kami sa Nuvali. Ipapasyal niya raw ako. Alam ko at ramdam ko na mahal niya ako. Ganon din naman ako sa kanya. Ninakawan ko siya ng halik. Oo, ako ang humalik pero smack lang naman. Ngumiti siya. Pag uwi namin, tinanong niya ako kung kami na raw. Sabi ko, hindi ka pa nga nanliligaw eh. Sabi niya, araw-araw niya raw akong liligawan. So then I said yes. Then sumigaw siya ng yes. Simula nang sagutin ko siya, mas naging sweet, mas naging maalaga, at mas naging mapagmahal pa siya sa akin. Hanggang sa isang araw nag-message sa akin ang pinsan ko na si Ben. Tinanong kung ako, si Colt, magkarelasyon. Sabi niya, may anak na yan. Inaanak ko pa nga eh. Ang alam ko, kasal sila nung nanay nung bata. Nang mabasa ko yung message na yun, shucks, di ko alam kung anong gagawin ko. Minessage ko si Joms. Tinanong ko kung ano ang totoo, kung totoo ang mga sinabi ni Ben. At sabi niya, totoo raw yun. Sabi ko, bakit di mo sinabi yung totoo? Pero ang sabi niya sa akin, ang akala niya, alam ko. Tinanong ko si Diego, bakit di mo sinabi? Todo sorry siya, sabay-sabing nakiusap sa kanya si Colt na wag niyang sabihin kasi ayaw niyang mawala ako sa kanya. Nag-text ako kay Colt, sabi ko alam ko na lahat. Kahit duty siya, nag-out siya sa trabaho at dumiretso sa amin. Iyak siya ng iyak, sorry ng sorry. Sorry mahal, natakot akong layuan mo na hindi kita makita. Mahal na mahal lang kita, kaya ako yung nagawa.
Please, wag mo akong iwan. Gagawin ko lahat. Pangako, ayusin ko to. Wag ka lang mawala. Sabi pa niya. Sobrang sakit kasi mahal na mahal ko siya. Tinanong ko siya, paano mo nagawa sa akin to? Alam mong pinagdaanan ko. Bakit mo ko nilagay sa ganitong sitwasyon? Wala siyang ibang sinabi kundi, mahal, patawarin mo ko. Pakiusap mo, huwag mo akong iwan, itatama ko to. Gagawin ko to. Gagawan ko to ng paraan, ayusin ko to, huwag ka lang mawala sa akin. Wala na raw sila nung nanay ng anak niya. Pero, ang pangako niya, aayusin niya raw ang sitwasyon para sa amin. At yun naman talaga ang ginawa niya. Kinausap niya ang mama niya, yung babae. Lahat kinlaro niya na ayaw na niya. Akala ko magiging okay na pero hindi. Ang daming masasakit na salitang sinabi sa akin ng asawa at nanay niya. Nauunawaan ko naman, kabit ako Pinalaya ko siya at pinabalik sa asawa niya. Sabi ko, subukan niyang ayusin, baka sakaling maging maayos pa. Sa sobrang pagmamahal niya sa akin, sinunod niya ang mga sinabi ko, kahit ayaw niya. Pero pag uwi raw niya ron, hindi na talaga. At ang dami pa niyang nalaman. May lalaki rin naman ang asawa niya. Kaibigan pa niya mismo. Umalis din siya sa kanila kasi hindi rin niya masikmura na naglulukuhan lang naman sila ng asawa niya. Nakikipagbalikan siya sa akin. Tawagin niyo na akong tanga, marupok at gaga. Mahal na mahal ko siya Nung sabihin niya na may iba rin ang asawa niya, pumayag akong makipagbalikan siya sa akin. Pumayag akong magkabalikan kami. Fast forward, nalaman ni Colt na buntis ang asawa niya. Siyempre, hindi siya ang ama. Kami ang sinisisi niya ba't nangyari yon sa kanya. Siguro may kasalanan kami pero hindi ba? Ginusto rin naman niya yun. Hindi naman kami nag-utos sa kanya na ibigay niya yung sarili niya sa ibang lalaki. Fast forward, birthday ng anak niya. Pumunta kami. Ibinili ko ng sapatos at laruan ng anak niya. Masaya kami. Mahal ko ang bata na parang anak ko. Sinusubuan ko ng pagkain. Inaalagaan ko yun ng sobra. Actually, dati pa naman kapag hindi makapagpadala si Colt sa bata kasi kinapos ng sweldo, akong nagpapadala sa kanila, lalo na kapag sinasabing may sakit yung bata. Fast forward, Pasko. Sa kanila rin kami nagpasko. Ang awkward, 'di ba? Ako kasama si Colt at ang asawa niya nasa iisang bahay nagpapasko. Akala ko magiging okay na, yung tipong tanggap na both sides ang sitwasyon, pero hindi pala. Pakitang tao lang sila. Nasaktan ako kasi ang totoo, kung ano man yung ipinapakita at ipinaparamdam ko sa kanila, totoong totoo ako. Walang halong keme. Then, lumipas ang panahon, nagkapandemya, nawalan ng trabaho si Colt. Ang hirap ng pamumuhay. Tumawag sa kanyang mama niya. Pinapalipat kami sa bahay nila kasama ako. Nung una nag-aalangan ako pero sumama ako kasi mahal ko si Colt. Hindi ko siya iiwan gaya ng ipinaglaban niya ako. Lumipas ang mga araw, tinanggap na rin ako ng mama niya. At sinabing mama na rin ang itawag ko sa kanya. Sobrang saya ko. Ito yung pinapangarap ko noon na sana matanggap nila yung relasyon namin na hindi na namin kailangang magtago. Pero aaminin ko, nasasaktan pa rin ako sa ideyang kabit ako. Pero anong magagawa ko? Ito ang sitwasyong pinili ko. Ang pagiging kabit ay hindi pagkakataon. Ito ay desisyon. At ito ang desisyon ko. Ang maging wife of house number 2. Oo, mali. Pero gagawin namin lahat para maitama ito. Sa ngayon, nag-iipon na kami para sa annulment niya. Muli,
Ako si Casey na nag-iiwan ng isang mensahe na walang babaeng nangarap maging kabit. Oo, mali na ipinasok namin ang ganitong sitwasyon. Pero hindi lahat ng kabit ay masama. May puso rin kami at tao din kami nasasaktan. This is my secret vow. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.